Mga Lodi, maraming salamat sa inyong suporta. Huwag po sana skip yung mga ads, laking tulong na po yan. Master Kulitz Dustin Reese, The Kirin Kabanata 2356 Nang makita ang eksenang ito, lahat ng tao sa Celestial Alliance ay hindi maiwasang magmukhang medyo pangit. manipula nila ang kanilang nakatatandang kapatid sa sandaling ito, at wala siyang kapangyarihang pigilan ito. Bilang mga miyembro ng parehong sekta, natural silang nakaramdam ng kawalan ng kahihiyan, at kasabay nito, medyo mas natatakot sila sa matandang nakaitim na damit. Ate, may hindi tama. Kung patuloy na lumaban ng ganito si kuya, malamang na mapagod siya bago pa man lang mahawakan ang sinuman, nakasimangot na sagot ni Cassidy. bilang mga miyembro ng parehong sekta, natural silang nakaramdam ng kawalan ng kahihiyan, at kasabay nito, medyo mas natatakot sila sa matandang nakaitim na damit. Ate, may hindi tama. Kung patuloy na lumaban ng ganito si kuya, malamang na mapagod siya bago pa man lang mahawakan ang sinuman, nakasimangot na sagot ni Cassidy. Si Connor sa kanyang harapan ay parang baliw, nang hahak at naglalaslas ng random sinisira ang halos buong bakuran Hindi lamang nabigo si Connor na salakayin ang matanda na nakasuot ng itim na damit, pagod din ito at hinihingal. Kapag naubos ang panloob na enerhiya sa kanyang katawan, babagsak siya sa lupa nang hindi na magitan ang matandang nakaitim na roba. Ito ay malinaw na hindi isang matalinong hakbang. Nabaliw na si Kuya imposibleng pigilan siya ngayon, walang magawang umiling si Noemi. Si Connor ay matalino at malakas, ngunit siya ay may mahinang pag-iisip at madaling magalit. Kapag nagalit siya, mawawalan na siya ng gana at gagawin ang lahat ng gusto niya. Sa oras na ito, pabayaan ang kalaban, kahit na humakbang si Noemi para pigilan siya, malamang na natadteren siya ng ilang beses. Anong gagawin ko? Panoorin ko na lang ba si kuya na natamba dahil sa pagod, medyo nahirapan si Cassidy. Siya nga pala, Dr. Reese. Sa oras na ito, ang mga mata ni Noemi ay biglang tumingin kay Dustin at nagtanong, ikaw ay isang dalubhasa sa medisina. May paraan ba para mapatahimik ka agad ang panganay na kapatid? Mabilis na huminahon, nagtaas ng kilay si Dustin nag-isip ng mabuti ng dalawang segundo, at tumango. Siyempre meron. Talaga, masaya ang mukha ni Noemi. Kung gayon, pakitulungan agad ang aming panganay na kapatid. Sigurado ka ba? Tanong ulit ni Dustin. Siyempre, tumango si Noemi. Halos pagod na si kuya ngayon. Kung patuloy siyang irritable, natatakot akong mapagod siya. Mangyaring tulungan siya. Maaari akong tumulong, ngunit kung may anumang problema mamaya, kailangan mong tulungan akong harapin ang mga ito, sabi ulit ni Dustin. Walang problema, umayag naman si Noemi. Sige, hahayaan kong kumalma ang panganay mong kapatid, pagkatapos magsalita, humakbang si Dustin at biglang sumulpot sa likod ni Connor. Pagkatapos, sinamantala ang kanyang pagiging hindi handa, direktang pinutol niya ang likod ni Connor gamit ang isang espada. Inilibot ni Connor ang kanyang mga mata, bumagsak sa lupa, at agad na nawala ng malay. Tapos na. Pumalakpak si Dustin sa kanyang mga kamay at bumalik sa tabi ni Grace. Ah! Nang makita ang eksenang ito, natigilan si Naomi Cassidy, at ang iba pa. Hindi talaga nila inaasahan na ang tinatawag na paraan ni Dustin ay direktang magpapatansik kay Connor. Si Dr. Reese, ito ba ang tinatawag mong pagpapatahimik ng mabilis? Napatingin si Noemi kay Connor na nawalan ng malay at saka kay Dustin na kalmado ang mukha. Bakas sa kanyang magandang mukha ang pagtataka at pagtataka. Bakit? Hindi ba ito mabilis? Seryosong sabi ni Dustin. Ah, namilog ang mga mata ni Noemi at natahimik siya sandali. Kabanata 2357. Mabilis ba ito? Sa katunayan, ito ay sapat na mabilis, ngunit ang pamamaraang ito ay medyo hindi inaasahan hiniling ni Noemi kay Connor na huminahon kagad, at ang orihinal na intensyon niya ay pigilan si Connor na mawala sa isip at mahulog sa lupa. Sa ganitong paraan, walang makakalaban sa matandang nakaitim na damit. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na si Dustin ay direktang magpapatumba kay Connor. Sa kabila ng paglutas sa isyo ng pagkabaliw ni Connor, nanatili ang tanong. Sino ang tutugan sa krisis na ito? Kuya. Pagkatapos ng maikling pagkatulala, lahat ng nasa Celestial Alliance ay agad na tumakbo pa at binuhat ang walang malay na si Connor pabalik. Nagkaroon ng maraming kilig at sigawan. Gayunpaman, nakatulog si Connor ng mahimbing at tumangging gumising, kahit na nanginginig. Si Doctor. Reese, pinatalsik mo ang senior kong kapatid, sino ang haharap sa mga mamamatay tao, mapait ang mukha ni Cassidy at masakit ang ulo. Hinihiling mo lang sa akin na pakalmayin siya ng mabilis, ngunit hindi mo sinabi na kailangan niyang manatiling gising, nagkibit balikat si Dustin na parang walang kinalaman sa kanya. Oh, kaya mo bang gisingin si senior brother, tanong ulit ni Noemi. Siyempre, tumango si Dustin. Pagkatapos ay guguluhin kita na magtrabaho muli at gisingin ang nakatatandang kapatid, nakahinga ng maluwag si Noemi. Hanggat maaari siyang magising, mayroon pa ring lugar para sa pagsagip. Sige, si Dustin ay hindi nag ng anumang salita, kinuha ang pilak na karayom, at naghanda upang magsimula. Maghintay, bigla siyang pinigilan ni Cassidy at nagtanong, Doctor. Reese, wala nang nunal ngayon. Hindi. Huwag mag-alala, mayroon akong karanasan sa ganitong uri ng bagay, seryosong sabi ni Dustin. Mabuti yan, mabuti yun, napangiti si Cassidy. Pagkatapos ay sisimulan ko, hinawakan ni Dustin ang pilak na karayom gamit ang dalawang daliri at pagkatapos ay sinaksak ito ng malakas sa leeg ni Connor. His alternation. Agad na binuksan ni Connor ang kanyang mga mata, at tumalon siya mula sa lupa at nagsimulang sumigaw ng ligaw. Patayin, patayin, patayin. Papatayin kita. Habang sinasabi niya iyon, itinaas niya ang kanyang espada, naghahanda na tumaga ng mga tao nang hindi nakikilala ang pagitan ng mga kaaway at kaibigan, na para bang tatakas na siya. Nang makita ang eksenang ito, Nagbago ang mukha ni Cassidy sa takot. Mabilis siyang natuto mula sa naunang pamamaraan ni Dustin at gumamit ng kutsilyo sa kamay upang putulin ang leeg ni Connor. Napaungol si Connor at muling nahimatay sa lupa. Kabanata 2358 Ito ay isang malapit na tawag, may muntik ng mangyari. Habang pinagmamasdan niya si Connor na nakabawi, hindi maiwasan ni Cassidy na makaramdam ng ginhawa. Sa lakas ni Connor, kapag nabaliw siya, walang makakapigil sa kanya. Cassidy, ikaw. Nanlamig ang mukha ni Noemi. Nagising na lamang si Connor at sa kamuling na himete, hindi ba ito isang biro? Ate, wala na akong magagawa. Malalaman mo sa kasalukuyang estado ni Senior Brother na hindi pa siya nagigising. Medyo walang magawa si Cassidy. Sino ang nakakaalam kung gaano karaming mga tao ang maaaring makaranas ng hindi sinasadyang mga pinsala kung talagang kumilos si Connor? Kakaiba. Bagamat kadalasan ay medyo impulsive si Senior Brother, hindi siya masyadong irritable. Bakit ang ilang mga salita ngayon ay pumukaw sa kanya sa isang matinding antas, kumunat ang noon ni Noemi at medyo nataranta? Ang problema ay nasa matandang lalaking nakasuot ng itim na damit. Biglang sinabi ni Grace, siguro na droga ng taong iyon si Connor, kaya nairita siya at namanipula ng iba. Ayan yun. Hindi nakakagulat na mukhang mali si senior brother, tumango si Noemi ng may pag-iisip anong kasuklam-suklam na tao, talagang ginagamit niya ang pamamaraang ito para saktan ang mga tao, nanlamig ang magandang mukha ni Cassidy. Si Connor ang pinakamalakas sa kanila. Minsan, nawalan siya ng malay at naging hindi makilala sa pagitan ng kaibigan at kalaban. Kung gayon ito ay dapat na isang trahedya. Grace, anong gagawin natin ngayon? Mukhang napakalakas ng matandang iyon sa pagtingin sa matandang nakaitim na damit na lumitaw sa manipis na hangin, hindi mapigilan ni Noemi na sumimangot. Huwag kang mag-alala, hanggat narito si Doctor. Reese, ang taong iyon ay hindi maaaring gumawa ng anumang malalaking alon, bahagyang ngumiti si Grace, wala man lang pakialam. Si Doctor. Reese. Pagkalabas pa lang ng mga salitang ito, sabay na tumingin kay Dustin si Naomi at Cassidy na may halong curiosity at medyo may pagdududa. Sa kabila ng pambihirang mga medikal na kasanayan ni Dustin, siya ay isang doktor lamang, habang ang isa pang individual ay isang makapangyarihang martial arts master. Hindi naman magka-level ang dalawa. Bakit ako na naman, medyo kakaiba ang itsura ni Dustin. Mula nang makilala niya si Nanoymi at Cassidy, hindi na siya naging idol. Kailangan niyang gumawa ng mga elixir, gamutin ang mga sakit, at linisin ang kalat ni Connor. Okay lang naman. Kailangan niyang makipag-away sa kanila. Siya na kayang gawin ito ay dapat magsikap. Hindi mo naman hahayaan ang mga babaeng tulad natin na walang lakas na lumaban sa iba, di ba? Mapaglarong comment that si Grace. Grace, si Doctor. Grace ay mukhang payat at mahina. Kaya niya bang harapin ang matandang iyon? Tinignan ni Noemi si Dustin taas baba. Patas at malinis, matikas at banayad, si Dustin ay hindi mukhang isang martial artist, mas katulad ng isang magandang batang lalaki. Oo, oh, Sister Linsor, ang matandang iyon ay isang martial arts master. Hindi man lang siya match sa senior brother namin. Magaling ba talaga si Doctor? Reese, mukha ring naghihinala si Cassidy. Don't worry, as long as Doctor Reese is willing to take action, madali niyang matatalo ang matanda, nakangiting sabi ni Grace. Talaga? O hindi, may mga pakulo ba si Doctor? Grace, medyo nagulat si Noemi. Hindi gagawa si Grace ng isang bagay mula sa wala. Dahil naglakas-loob ang kabilang partido na sabihin iyon, tiyak na sigurado si Noemi. Kaya napaka-curious niya. Anong mga paraan ang ginamit ni Dustin para harapin ang isang martial arts master? Kung mayroon kang anumang mga espesyal na trick Malalaman mo sa isang minuto, bahagyang umiti si Grace, sa katinaasan ng kilay si Dustin. Doktor. Reese, pakiusap, makikita ko ang iyong pagganap sa susunod. Kabanata 2350 Sham. Salamat, malungkot na sagot ni Dustin. Noong una, ang tanging responsibilidad niya ay iligtas ang mga tao, ngunit ngayon ay kailangan niyang lumaban na parang trabahador. Buong araw siyang nagsumikap at walang kapalit. Ito ay tulad ng isang pagkawala. Huwag ka kasing magalit. Ipakita ang iyong kabayanihan sa harap ng dalawang dilag. Baka mapapanalo mo sila, sabi ni Grace sa mahinang boses. Halika, itong dalawang ito ay laging may problema. Hindi ko matitiis, sabi ni Dustin na ikinaikot ng mata. Hoy! Ano bang pinagbubulungan nyo? Sa oras na ito, hindi napigil ang magsalita ng matandang nakaitim na roba sa harap, bibigyan kita ng dalawang pagpipilian ngayon. Sumuko ka agad, o lahat kayo ay pupugutan ng ulo. Pugutan ng ulo. Napakayabang mo. Humakbang pasulong si Dustin, tumingin ng diretsyo sa matandang lalaki na nakaitim na roba, at malamig na sinabi, mayroon ka lang kaunting kakayahan sa katawan. Ang iyong tunay na lakas ay hindi katumbas ng isang suntok. Kung matalino ang lalaking nakahiga, madali ka niyang haharapin. Mayabang na bata. Anong kalokohan ang sinasabi mo, saway ng matandang nakaitim na roba? Walang ekspresyong sinabi ni Dustin, huwag kang magpanggap, hindi nakikita ng mga tagalabas, Ngunit nakikita ko ang iyong mga panlilinlang sa isang sulyap. Kung hindi ako nagkakamali, nagsasanay ka lamang ng mga kasanayan sa katawan, at ginagawa mo ito sa loob ng mga dekada. Sa mga tuntunin ng mga kasanayan sa katawan, naabot mo nga ang tuktok, mas mahusay kaysa sa maraming mga masters. Nakakalungkot na hindi sapat ang iyong pagsusumikap. Madaling makitungo sa mga ordinaryong likas na master. Ngunit kapag nakilala mo ang isang master level strongman, maaari ka lamang manalo sa pamamagitan ng panlilinlang at pananakot. Pagkatapos ng maingat na obserbasyon ngayon lang, ang paglilinang ng matandang lalaki na nakasuot ng itim na lalaki ay dapat nasa kalahating hakbang na master level at walang tunay na tagumpay. Sa mga tuntunin ng ganap na lakas, siya ay mas mahina kaysa kay Connor. Pero ang pinakamalaking bentahe niya ay ang galing niya sa katawan, kaya hindi siya mahawakan ng kalaban. Sa ganitong paraan, ang matandang nakasuot ng itim na damit ay maaaring gumanap sa papel ng isang ermitanyo, na ginagawang matakot at umatras ang kalaban. Ipinaliwanag din ito kung bakit ang hininga ng matanda na nakasuot ng itim na lalaki ay humalili sa pagiging totoo at peke, minsan malakas at minsan mahina. To put it bluntly, it was just a disguise. Ang matandang nakasuot ng itim na roba ay nagdroga kay Connor dahil hindi siya maaaring manalo sa isang direktang laban. At ginamit niya ang hindi pangkaraniwang taktika na ito para mawala sa isip at mapagod si Connor. Kalokohan mo talaga. Ang matandang lalaki na nakasuot ng itim na damit ay agad na nagliliyab sa galit, na parabang may humawak sa kanyang pain point. Mabahong bata. How dare you question my strength? Pagod ka na sa buhay. Kung mayroon kang lakas ng loob, lumapit at subukan. Kaya kitang patayin sa isang palad. Talaga. Kaya gusto kong makita kung gaano ka kaya, ngumisi si Dustin na parang hindi natatakot sa banta at pasimpleng naglakad palapit sa kanya. Kabanata 2360 dahil sa prank ang pagkilos na iyon, bahagyang natulala ang matandang napasuot ng itim na damit. Sa momentum na ipinakita niya, hindi siya mas mababa sa martial arts master. Ang mga normal na tao ay matatakot at mag-aalangan kapag nakilala nila siya. Magagamit niya ang pagkakataong ito para muling buhayin ang kanyang matatag na personalidad. Ngunit hindi niya inaasahan na si Dustin ay hindi maglalaro sa mga patakaran hindi na siya nagdalawang isip at pasimpleng lumapit. Ang batang guya ba ay bagong panganap, hindi natatakot sa mga tigre? O mayroon siyang maaasahan? Kumunat ang noon ng matandang nakaitim na roba, at saglit na hindi siya sigurado. Hoy, hindi mo ba ako sasampalin hanggang mamatay? Halika, tatayo ako dito at hahayaan mong sampelen mo ako nang hindi umiiwas, sabi ni Dustin. Kalmado ang tono niya pero may kaunting pagmamataas. Hindi mo alam kung paano mabuhay o mamatay. Dahil hinahanap mo ang kamatayan, tutuperin ko ang iyong hiling, galit na galit ang matandang nakasuot ng itim na damit. Sa sandaling ito, wala siyang pakialam sa kanyang iniisip. Sumimangot siya at hinampis ng palad ang ulo ni Dustin. Buzz Alternation Sa isang dagendong, Isang malaking anino ng palad ang lumitaw mula sa manipis na hangin, tulad ng isang bundok na dumidiin sa tuktok ng ulo ng isa, at mabangis na dumurog kay Dustin. Pagkatapos ng lahat, ang matandang nakasuot ng itim na lalaki ay isang master ng kalahating hakbang na grandmaster realm, at natatakot pa rin siyang harapin ang martial arts master. Kung siya ay haharap sa isang ordinaryong, likas na master, siya ay lubos na madudurog. Bukod dito, ang kanyang mga kakayahan sa katawan ay nagpapahintulot sa kanya na makatakas kahit na hindi niya ito matalo, na nagpapahiwatig na siya ay walang pag-aalinlangan. Mamatay para sa akin nang makitang hindi umiwas si Dustin. Ang mga mata ng matandang nakasuot ng itim na damit ay napuno ng layuning pumatay, at ang lakas ng kanyang pag-atake ay naging mas malakas. Gayunpaman, nang hahawakan na ng palad ng matandang lalaki ang itim na damit sa ulo ni Dustin, biglang lumitaw ang isang proteksyon na kalasag. Ang buong lakas na pag-atake ng matandang nakasuot ng itim na damit ay tumama ng husto sa light shield. Bang! Sa isang malakas na putok. Agad na sumabog ang malapot na palad ng matanda na nakasuot ng itim na damit, na naging malakas na hangin at nawala. Nagulat din siya sa malaking impact kaya napaatras siya ng mahigit sampung hakbang palayo. Sandaling namamanhid ang braso niya, at umakyat ang dugo sa katawan. Sa kabilang banda, nakatayo pa rin si Dustin, hindi kumikibo. Walang alikabok ang kanyang katawan, na parang walang impact na tumama dito. Paano ito posible? Nang makita ang eksenang ito, kinilabutan ang matandang nakasuot ng itim na damit. Ginamit lang niya ang lahat ng lakas niya sa palad niya at hinampas ng malakas si Dustin. Bakit walang naramdamang sakit ang kabilang partido? Ano ang nangyayari? Ito ba ang lakas mo? Ito ay talagang mahina, umiling si Dustin habang nakatingin sa isang payaso. Gaya ng inaasahan, isang kumpletong tigre ng papel ang matandang nakaitim na, na roba sa kanyang harapan. Maraming salamat. See you sa susunod.